ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Isang magandang umaga sa inyong lahat. Kakalikot muna tayo ng motor ngayong araw na ito. Medyo marami tayong ayusin. So, kung hindi pwedeng biyahe lang tayo ng biyahe, dapat may ginagawa rin tayo. Diba? So guys, panuorin nyo lang yung mga gagawin ko. Pasakaling may matutunan kayo. Bye! Ang ganda ng gamit ko, kompleto yan. Nilagay siya sa Shopee. Pang ano yan, pang tawag ito, comfort. A few moments later. So, ayan, parehas siya. Parehas na. So, kakabit ko sa ano to. Kakabili ko lang nito. 255 pesos. Problema, bumili ako ng pang side mirror sa kanan kasi sa Mio baliktad ang thread niya, ang pahigpit niya parang papaluwag yan pa ganyan. Tama naman itong thread sa baba, problema sa taas, hindi papasok yung side mirror. So babalik ako sa bayan, sa binilan ko para ibalik ko. A few inches later. Samahan nyo ako sa bayan. Papakita ko na rin sa inyo gaano kaganda yung kalsada dito sa amin. Two hours later. Dito na tayo. Sa shop, sa Soligo na yung nabili natin. Okay? Yan tong ano, pang ano to eh. O kaya lang yung thread niya sa ibabaw, iba. Ano dapat baliktad din? Meron din ba nun? Wala. Paano kaya ikakabit yun? Kasi pandugtong siya eh. Kundi bumili na side mirror na ano. Natutulog ako, nagising ako sa mukha nyo. Asa sayang yung mga ako, dalawa pa naman yun. Sige, salamat. Many hours later. Yun. Diyan ito tayo pabalik. Oh, di ba? Yan, nakita nyo? Kasi, ito dapat yan. Ito dapat. Problema mo, hindi siya pwede. Haba. Tatamaan yung pairing sa'yo, no? Tingnan nyo. Kaya meron siyang extension sana. Kung may extension, pasok sana siya kasi ipitin na side mirror. Ayan, no? Makakalabas siya, oh. Ang problema, itong extension na to, hindi siya pwede sa kabila, sa kanan. Yan. Oh. Kasi sa mga Yamaha, sa Mio,
Imbis na ganyan ang pahigpit, pabaliktad, paganyan ang pahigpit. Kaya yung nabili ko kanina, tama naman tong thread sa baba, ito tama, paganyan. Problema mo, yung thread nito sa loob, pag ganon. Hindi siya pwede. Kumbaga ang pahigpit niya pag ganito. Dapat ang pahigpit is parang paluwag. So ayun, nakikabit ko na siya. Tingnan nyo ang tsura. Nagawang ko siya ng paraan. Kasi ito dapat direkta na to dito sa side mirror. Problema tatama. Tingnan yung mounting. Diba? Yung bracket na tumagbala. Mga D.I.Y yan. At nakagawa na tayo ng lalagyan ng SJ cam, 4 vlog. Ngayon magkakalikot naman ako kasi nawala itong ilaw na to.